Mga bagsik, mayong buntag. Nauna punta karon. Atong sudan. Salmon na pinirito. Problema tayo, buntot. Parting buntot to. Init pa, aso-aso pa. Sarap to. Natay bulinaw karon na pinamatisan na niluto sa talbos ng kamote. Niluto na nato kamatis, daghan kay kamatis. Kanlad. Naigulay na talbos kamote. Ito. Aso-aso raw wala may adian eh. Sarap. Meron tayong kanin na napakasarap. Ito yung puti. Lami kayo. Natin sausawa na may kalamansi, toyo, may labuyo. Pero, para sa salmon eh. Pinarito. Naunta. Mahaw ta ba? Bagsik sa lunikop. Nauna ta. Sarap po. Sarap pala nito yung salmon. Init pa. Pasok pa na. Sarap. Sarap po. Bulinaw na sinabawan ba? Lami kayo ba? Lutong Bisaya ba? Sarap. Kinamot talaga kay lami mo kinamot. Huwag mong kamot na nila. Shout out sa akong yoyo. Yoyo boy. Saka na kapiyak leron. Alam ko mga pras ka. Mamaya sama ako sa iyo. Susunod ako. Naunta. Manglasik ako. Ano mga talsik na hindi mo nakita. Ako hahanap din. Si Bagsik maghahanap niyan, makikita ni Bagsik. Nadang itang sudan niya. Bulinaw na may sabaw. Shout out din sa nanay kong mabait. Nay, gising na, tanghali na. Pista tayo mamaya. Punta tayo sa ano ba? Sa derby. Pakamlano tayo. Shout out din kay Manabi Miller lang. Ohel dyan sa pagtabok sa Subas Patag. Yaon ta. Hop. Lami kayo sa lunan eh.
Sarap ng bulinaw ni. Bagsig na gikan pas kandulan ni. Lukso-lukso pa niya nila. Dito may plaster ganina ng nabo. Sarap. Shoutout din kay Jojoy sa kababata niya sa Bulacan. Doon din ang Caloocan pagtawid ng tulay. Joy, naunta na ako kamote rin. Doon niya pa, hapon. Ilaw pa ba? Salang pa. Paborito ni Bagsig dati yan. Noon pa, kabataan pa. Pinalaki kami sa kamote. Bihira kami makatikim ng kanin na bigas. Puro kamote lang. Umaga kamote, tanghalian kamote, merinda kamote pa rin. Hanggang sa gabi, punan, kamote ulit. Paborito namin ni Lumor yan. Jay, nga unta. Alam ko, hindi ka pumasok yung lockdown. Walang pasok na yun. Martes Santo na ngayon. Kailangan natin ng penitensya. Parang mabawasan yung mga nagawa mong kasalanan ba? Naunta? Harap. Shoutout din kay George Bakul. George, may biyahe ka ba ngayon? Backride ako mamaya. Tama ako. Pero nga ano sa ta? Teka na. Subscribe mo ako ha. Araw-araw. Sabi mo mga amigo ba? Amiga. Bagsig sa Domingo. Nag-iisang kapitbahay lang na Sabang ba? Sabang Elatoria. Sarap nito. Bulinaw. Kain lahat, walang itatapon. Pati ulo kain. Sarap. Naghano na rin yung kamatis pag luto ko yung iban. Bulinaw kayo. Para masarap.
Namis na masim-masim. Shout out pala sa Bicol sa akong dinan. Lolo Batoy. Pai. Mag-check sa dunay ko. Manta. Dahil pamahaw naman yan, bulin na oh. Kalami kayo. Lami kayo, tagom kayo sa baw. Meron pala nag-sponsor na, no? Pakpak, kararating lang. Ang dali lang, kukuha lang ang kanin. Kulang. Nabintin si Bagsik. Ang sarap kasi ng nili. Ang tamis. Sariwa kasi. Sariwa. Harakalamit. Ikan skandola ba na klase rin pa po. Papanibot ang ice kanina. Surok-surok pala ganit. Bagsik sa doon ikaw. Ayaw kalimte. Subscribe. Click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Bagsik sa doon ikaw. Nag-iisang lang. Wala eh. Daghan salamat. Thank you. Thank you. Thank you.